Hey guys, what's up? Christian here. So I'm back again. So today's video guys is parang just a quick video lang kung ano yung mangyayari for the next coming days sa channel ko. So I miss my channel. I miss doing unboxing, review, build, ayun. So marami akong nakatambak na ano na doon, mga gamit. So marami pang parating sa yan. So i-update ko lang kayo kung ano yung mangyayari kung ano dito. And also bakit nawala ako for the last 3 weeks. Ay, magwa 1 month na pala. So the reason why kung bakit wala ako ng isang buwan is nagpakasal na ako. Ayan. Yung singseng. Maglalagay na lang ako ng picture dyan, mga wedding photos. Mga ilan lang, hindi naman lahat. Share ko sa inyo kung bakit ako nawala ng 1 month. Ayan. Si wifey, ang name niya is Karen Ann. Ayan. Karen Ann Kapin po yan. Si Karen C. Ayan. Wala siya ngayon eh. Basta magagawa ako ng vlog na ipapakita ko sa inyo. Meet Karen C and my wife. Kaso wala siya ngayon guys eh. Nagtatrabaho kasi siya eh. Yung church is nasa Obando, Bulacan. Nagpakasal ako noong August 25. So yun, parang nagbakasyon lang ako. Matagal na rin eh. So yung may mga gamit nga dumating mga August tapos hindi ko pa sila na-feature dito. So sorry, si Deep Call yun. So sorry Deep Call, medyo yung preparation kasi ng wedding is sobrang na kasi hindi kami kumuha ng wedding planner. So yan, credits nga pala to my wife na sobrang sipag mag-research ng gagamitin kasi hindi kami kumuha ng wedding planner. Siya na lahat na yung ayos lahat. So kudos sa kanya, sobrang ang ganda ng ginawa niya. Motif namin is color orange and light gray. Mga yun, one of my favorite colors, mga ganun. Yung orange, kita naman yung kortina ko nandun na color orange. Tapos, di ko lang nagustuhan yung suit ko is medyo dark gray. Gusto ko kasi light gray. So, hindi na nasuot kasi lately ko na nalaman na gagawin pala siya mga 2 months. So, 1 month is doon lang ako kumuha ng suit. Kasi nirent ko lang yung suit eh. Hindi na ako bumili para yung gastos. So, sobrang gastos magpakasal guys. Ayun, so yun. Yun yung isang reason. Tsaka, sa pang reason guys, kaya hindi ako mag-ano kasi last time, kumain ako ice cream, nakagat ko yung dila ko. So, utal ako nun for the last 2 weeks. For the last 1 week pala. Utal ako. Yung dalawa may sugat yung ko. So, hindi maayos. Kaya, sobrang natagalan ako mag-upload dito sa video. So, next update guys is one of my video nag-reach na siya ng 1 million views. So, kung nakita niyo na siguro yun, 1 million views. So, yun yung Asus Republic of Gamers na 175,000 na build, imbalance build. So, thank you guys for watching. Na-appreciate nyo yung build na yun. Okay? And also kay ROG na nag-support na dun sa video na yun. Sobrang salamat. Sinuportahan niyo ako dun sa video na yun. Nag-reach siya ng 1 million. So, hindi ko na-expect na ganun kabilis. 3 months na ata yung video. So, 1 million views. Sobrang So, one of my goal dito sa YouTube is parang syempre, of course, yung 100,000 subscribers. Subscriber count ko ngayon is nasa 38 na ata. I don't know. Hindi na ako updated. Hindi ko binivisit yung Hindi ko binivisit yung YouTube ko eh. Ayun nga si Boss Rob, tinag niya ako dun sa isang post niya na nag-reach na ako ng 1 million views. So, doon ko talaga nalaman. Ayun. So, wala talaga ako idea. So, yun. And of course, hindi mangyayari yung video na yun, kundi dahil kay Cooler Master. Ayun. So, mahaba kasi istorya bakit nagawa yung video na yun. Yan. Kay Cooler Master and Asus ROG. Thank you. Tapos, yun. So, speaking of Cooler Master, nag-request ako ng H500M. Actually guys, nandan niya, hindi lang kasya dito sa kwarto. Papakita ko lang, gagawa ko sila ng dedicated video. Nakita niyo, marami ng box dito sa tabi ko. Hindi lang ako gumagawa kasi quick update lang to. Okay? So, yan. Kay Cooler Master H500M, meron silang bago. Available na sa atin. Tapos yung H500, yun yung parang pinamura siyang H500P. So, kung di nyo pakikita, may maglalagay ako ng picture dyan. Ayan. Tapos, bala ko dun sa H500M is parang maglagay na ng RTX na video card. So, yun yung bala ko kasi di ba bago. And meron silang, yung mga bago na is Master Box Series. Marami silang nilabas na bago eh.
na Master Box Series, yung ano, K5, naalala ko yung sa mga K-Series, K511, yung naalala ko yung K511. Tapos ito, nandito. It's a Master Box Q300L, na ano ko na yan. So, hindi ko muna papakita. Gagawa ko sa ng separate video para doon. Next build would be a MSI Gaming na PC build. So, hintayin nyo yun. Featuring the B450 Tomahawk. Ayun, ito, papapakita ko kasi abot ko siya. Wait lang. Ito yung gagamitin ko for the build. So, featuring the B450 na Tomahawk. It's a Ryzen na build yung gagawin ko. It's a second generation. Yung processor gaganyan. Hindi ko na sasabihin. Gagawa ko na ng separate video unboxing to. Lahat ng build, yung usual na ginagawa ko. So, lahat yun is unbox ko. Papakita sa inyo ano yung features nito, yung mga ganyan. So, yan. Quick look lang. Yung features ni Tomahawk and yung box. Mid-range na ano lang to guys. Siguro parang i-update ko yung 65,000 na build yung nandun. Yung last year. Kasi isang taon na siya. Actually, yung last year na September, yung binuild ko is yung 65,000 yung red team. So, probably red team din tayo. Parang i-update ko lang, mga ganun. Tapos, next is yung si Team Group. Team Group is, hindi ko pa kayo familiar, magka-flash ako namang dyan, yung logo nila. Team Group is, gumagawa sila ng yung memory, yung RAM, and yung storage solution, mga SSD. Yon. So, sila ating kauna-unahang naglabas ng RGB na SSD. So, yon. Tapos, may pinalot silang gamit dito mamaya. I-unbox ko na yun, dedicated video para doon. Tapos, yun nga, si next, si Deepcool. Meron silang pinadalang, ano ba yun, yung Matrix ba yan? Matrix 55. It's a mid-tower case. Mura lang siya guys. Hindi ko pa siya na-check yung price niya. Nasa 2,000 to 2,500 ata. Hindi ko alam yung price. Tapos, nagpadala sila ng Genome na ROG, yung edition na na case. Luma na yung case eh. Pero ano siya, yung parang top of the line ng ROG for sure yung build na yun. Yung sa Genome na Gamerstorm, under ng Gamerstorm na Tapos, Deepcool, thank you nga pala. And nagpadala sila ng power supply. Yan, papakita ko rin yun. And of course, Blue Dio, yung brand na gumagawa ng headset, wireless, Bluetooth wireless headset, earphone, yung mga ganun. And speaker, yun. Nagpadala nila sila ng earphone na dyan. Tapos si Hohem naman is nag-reach sa amin. Hey Christian, baka gusto mo Nakita kasi nila gumagawa ako ng content for yung action camera. Then si Hohem kasi, yung brand, hindi ko alam kung Hohem ba yun, tama ba? Nagpadala sila ng gimbal na for yung action camera. So actually meron for action camera, then yung smartphone nga hinihingi ko kasi sabi nila, sige ano muna action cam, sabi niya kasi marami daw ako na views for action camera. Yeah. And of course yung guys, Windows activation key. Marami sa inyo re-request na to. Siguro before ako mag-build ng MSI, gagawin ko na yun. Kasi marami sa inyo nag-request. Dami nag-PM everyday sa mga comment ng mga videos ko. Sabi, Christian, saan mo nakuha yung video sorry guys, natagalan na. Basta i-update ko na lang kayo. Kasi ng bagong blankong storage, wala akong blankong storage. So lahat kasi is nakapang backup eh. Naghanap pa kasi ako ng blankong storage. So yun. So next guys is na mga naghihintay ng 30 to 50,000 na budget na gaming PC build. So pasensya na guys ha. I'll check pa sa 30,000 to 50,000 kasi pa ako mag-gather pa ako ng mga parts. So ngayon is wala na akong budget kasi nga mahal magpakasal. Ayan. So hindi, try ko muna kung sino yung magsa-support na brand. I'll check pa kung ano yung budget, kung Intel or AMD. Wait nyo lang guys, basta mag-build ako niyan. Tapos next is bala ko maglagay ng motovlog sa channel ko. Yun. Motovlog, try ko lang. Kasi parang lagi kasi ako nagmumotor eh. Araw-araw, umalis ako ng bahay. Minsan pag weekends, routine ko is Pasay. Tapos pupunta ako ng around sa Binondo, Ortigas, Quezon City, yon. So, gusto ko lang maglagay ng content para doon. Kasi sayang din kasi guys yung mga action camera ko hindi ko na nagagamit eh. Pag may swimming lang or hiniram ng mga pinsan ko yun, pinapahiram ko na lang. And of course, for the last update,
ng channel is yung pag nag-reach ako ng 50,000 subscribers, ayan, baka ipag-giveaway ko yung mga gamit na hindi ko nagagamitin. So, yung iba, pag, for example, hey Christian, hindi ko na ako kukunin yan, sa'yo na yan. So, yun, that's time na pwede ko na siya ipag-giveaway. Kahit anong gawin ko, pwede ko na ibenta or pag-giveaway sa inyo. Yung, depende na din naman kung kunwari, gagamitin ko siya for yung other content ko pa. Yun. Kaya marami din ako dyan gamit nakaabang for backup, ganun. Tapos kung kailangan ko siya sa ibang video, so ganun guys. Yung sa gaming PC build guys, ang gagawin ko doon is lalagyan ko siya ng ang tawag doon? Yung benchmark. Kasi marami sa inyo is naghahanap ng benchmark. So sorry kasi pag time-lapse build kasi mahirap din kasi gawin yun eh. Umabot ako ng mga 8 to 10 hours eh. Kasi lalo na pag nagkaroon ako ng problema dun sa dun. Yung nakikita nyo sa video, kung tuloy-tuloy lang yun, na-play mo lang siya ng 8 minutes, behind the scenes nun, maraming nangyayari. So, nagkakaroon ako problema sa ganito, ganyan yun. So, sobrang talaga, sobrang hirap. Lalo na sa may benchmark. Gagawin ko siya siguro mga 3 to 5 days. Depende kasi sobrang bagal ng internet ko. Gagawin ko. Ngayon, actually guys, ngayon, nag-update na ako. 2 Mbps ang speed namin. So, and tinry ko rin din tong bagong bili kong na lavalier na mic. So, kasi nagrereklamo kayo, pangit yung audio ko. Ayan. So, tinry ko lang guys. Para naman, syempre, nakikinig din ako sa mga feedback nyo. And yun. Okay, so there you have it. So, thank you guys for tuning in. Ako Apollo sa Action. Like the video guys and subscribe to the channel. I'll see you on my next unboxing update. Yeah. So, guys, bye-bye.